Welcome to Feel Good with Tato, and you're watching me right now at Wow Very Good Live. At tayo ay nandito na naman every Tuesday, 6 o'clock p.m. up to 7 o'clock p.m. So, dyan lang kayo. Dito ako. Dito kami ni Richard. Of course, marami tayo pag-uusapan. Magagandang mga bagay na kailangan nating matutunan, kailangan nating malaman dahil kakaiba ng takbo ng panahon ngayon. At kung hindi natin masasabayan ang takbo ng panahon, ang mangyayari ay para bang tayo ay may iwanan ng mga ang tawag dito. Sino ba makakaiwan sa atin? Unang-unang panahon, iwanan tayo ng panahon. Pangalawa, yung mga kasama natin. Mahuhuli na tayo sa balita, mahuhuli na tayo sa mga nangyayari. So, kailangan alam natin kung ano ang dapat nating ginagawa, ano binibigyan natin ng pansin, ano yung binibigyan natin ng mas importansya. Kasi many times we give importance to a lot of things na wala namang dating o walang kabagay-bagay, walang ibig sabihin, no? So dito ay dito natin binibigyan ng pansin ang mga importante sa buhay natin. At ano yan? Ano itong mga bagay na kailangan nating mabigyan ng pansin? Unang-una, ito ang title ng programa natin is Feel Good with Tato Malay, no? So, sabihin yan we have to always feel good. We always have to feel happy. We always have to feel, yung talagang sa Tagalog, yung sinasabi natin talagang ang sarap ng pakiramdam. Yan. Ano ang ibig sabihin natin yan pag ganyan ang gusto nating ipahiwatig sa inyo lahat? There's nothing else to do except to feel good. Bakit ko binibigyan ng importansya itong bagay na ito? Kasi may kinalaman ito sa kamalayan natin na pinag-uusapan din, no? Sa kamalayan, in terms of what our consciousness does to us, it creates our reality. So, kung ang reality mo ay maganda o masaya at enjoy ka, ang nangyayari sa pangkalahatan sa takbo ng buhay mo maganda, masaya at enjoy. So, the opposite is also true. Kung ang nangyayari naman sa'yo puro malas, kabwisitan, puro sakit, sama na loob, ang lalabas sa iyong mundo o sa iyong kapaligiran ay ganun din, negative, hindi maganda, at hindi ka masaya. So, dito ay palagi natin sinasabi, we have to focus on the right things. And this is where we really emphasize very much on our consciousness, ang kamalayan natin. So, dyan lang kayo. At tayo ay maraming pag-uusapan dito. Hi to Tina Paro Nakpil. Kamusta na? Ayan, si Tina is watching right now. At dito sa ating Very Good Live, okay lang, kahit na wala muna kayo hindi pa kayo nanonood dyan, you can catch up later on kasi I usually have this replayed in my YouTube channel. Ang yaman ko ngayon. May YouTube channel tayo. At ang aking YouTube channel ay Tato Malay Kamalayan YouTube channel. You watch out for that. Kamalayan YouTube channel. And this is where you can really watch all the past episodes of Feel Good with Tato here at Wow Very Good Live, no? Kung nami-miss nyo ang aming mga ibang mga naging programa dito, ay takbo lang kayo doon sa aking YouTube channel. I-like naman ninyo yung mga napapanood nyo at mag-subscribe kayo. Yan ang importante doon. Please subscribe. Kasi ngayon, uso na ngayon. A lot of those who are actually inviting people to go to their YouTube channel, palagi sinasabi, please like and subscribe and even share if you want to share them. Alright, so hello to Isa Reniva Cruz and Jennifer Robles. Jennifer Robles, I'm sorry. Alright, so tuloy-tuloy tayo sa programa natin. Siguro lately, ano ang mga napapanood yung mga sine or pelikula lately? Andyan yung Yesterday, which is a movie that features the Beatles songs or the Beatles hits. Ang daming mga kanta ng Beatles na sumikat
na doon yung maririnig. Dahil may istorya doon sa movie na yun na kung saan ay finiture lahat, kalamihan ng mga Beatles hits. Napakagandang pelikula yan. It's still showing right now, no? So if you can watch it now, I mean, I am suggesting that you watch it. Sayang, maganda kasi talaga. And another movie is itong, well, it's a local movie, no, by Michael V. and Don Sulweta. Hit na hit din ngayon din, no? And the title is Family History. All right. So if you have time, please watch it also. Now, in relation to those movies, well, hindi naman, huwag na natin muna pag-usapan yung Yesterday o yung may kilalaman doon sa Beatles, no? Kasi hindi naman ako kakanta ngayon. Wala akong dalang gitara eh. Kung may dala akong gitara ngayon eh, kakantahan ko kayo ng mga aking mga Beatles songs. But if you want to hear me and watch me sing Beatles songs, you can go to my Kamalayan YouTube channel. Nandun. You will get to see me perform with my former band. At ito yung mga kinanta ko doon with my band dati. She Loves You, Act Naturally, I Saw Her Standing There, yung mga ganyan kanta, yung mga hits noon. So, yun ay may video kami doon, which was shot when we performed at Hard Rock Cafe 2 years ago. 2 years ago lang naman yun. So, kung gusto niyo makita yun, kung paano ako kumakanta o paano ako nagpa-perform, nagigitara with a band, andyan sa YouTube channel ko. So, please like and subscribe my Kamalayan YouTube channel. Ayan. Okay, so, ngayon, sa mga hindi naman nakapanood pa ng mga movies na itong pinag-usapan natin ngayon, okay lang. But there are things that I want to discuss right now. I was inspired to talk again about some matters when it comes to relationships. Kasi marami doon sa movie, maganda yung movie, I mean, well-made, very, I would say, relevant in this day and age. Pero meron akong sariling version of that. If I were going to do a movie like that, siguro ito yung mga maririnig yung mga dialogue. Or yung kumaga ito yung mga issues sa pag-uusapan doon. Alright. So, ano ba ang kwan? Oh, by the way, I would like to, Richard, pwede ba ako magsaset ng isang schedule uli on Tuesday, 7 o'clock p.m., August 23 siguro, meron akong seminar na I call it the Love Workshop. Yan, Love Workshop. Ano yung Love Workshop na yan? This is where I actually discuss how to attract the one you love or yung kung sino yung crush mo. Kung paano mo ma-attract yan. Sabihin nyo, yabang nito si Tato Malay. Kala mo naman ganda lalaki nito. Hindi, sa totoo lang, yun na nga, hindi nga ako ganun kaganda lalaki, pero nakaka-attract pa rin tayo. Ang tanong dyan is paano? Yun ay tuturo ko. So, ito yung mga bagay na kailangan nyo matutunan, no? And dyan sa workshop na yan, matututunan nyo itong tawag ko na I used to call it divine kulang, pero I changed it now to a love and romance kulang. Yan, love and romance kulang. Anong ibig sabihin nun? Kasi yung word na kulang para bang, ang dating ano yan, para bang meron ka bang gagawin dyan para tusok-tusokin mo yung di ba kulang. Hindi, walang gano'n, no? But, you know, when I taught this kind of kulang, it's basically, it's more of a, wag ko na, atin kayo ng workshop ko para malalaman nyo. Pero nung tinuro ko to sa mga estudyante ko sa Assumption, no, mga girls, some of them, lately, sent me messages sa Facebook thanking me for teaching them that divine kulang or yung love and romance kulang niya. Dahil napangasawa na nila yung mga talagang yung love of their lives.
Yun yung love of the life, love of their life nila. Ganyan. So, yun. As a proof, baka mamaya sabihin nyo, akala nyo walang nangyayari. Totoong pwede mangyari yon. At as a proof, you can ask my former students na ito, asawa na nga nila. Yung ginamitan nilang yon. Napakasimple nga eh. Akala nila noong una, sabi, paano ba yan? Parang baka hindi naman totoo yan. Sabi ko, subukan nyo. Sinubukan. Basta ganito lang yung gagawin. Ito, may clue. Yun lang nga, gigising kayo ng 3:00 ng madaling araw. Kailangan magyayari lang yung kulang na yan, 3:00 ng madaling araw. Hindi pwedeng at any other time of the day. Kailangan tulog yung gusto nyo kulamin. Kulamin. Baka mamaya natatakot kayo. Hindi yan nakakatakot. Napakasimple lang ito. So, kailangan 3:00 ng madaling araw. Kasi, sabi nga nila is, why 3 o'clock? 3 o'clock kasi is the witching hour, sabi nga nila eh. Kumbaga, napakatahimik ng gabi na yan, ng oras na yan, at napakadilim. Yan yung talagang, yung when the night is so deep, yan ang tatawag nila. So, ang conscience is, yung kulang na yan will only be effective if you do it at that particular time. So, kung gusto nyo malaman yan, mag-attend kayo ng aking workshop sa 23 ba? August 23, pakicheck mo ulit, kung yan, Tuesday ba yun? 7 p.m. dito sa GENPC. Kung saan ako dito ngayon, nandito sa aking inalalagyan, dito sa building na ito, tapat ng GMA 7, yan, dito ako gagawin yan. So, August 23, Tuesday, dito tayo. So, if you want to learn that, you know. August or July? Ha? Ano na? No, Friday. Friday ba? August 20. Ano ang August ng Tuesday na 20. August 20? Baka mali ang year mo ha. Tignan mo. Anyway, so, basta bahala na. Actually, pinost ko sa Facebook yan eh. Kaya baka mamaya, alam ko, hindi 20, parang 23 o 32. July 23 is Tuesday, not August. I'm sorry. Hindi, August na. August. It's Friday. Friday? Yeah. Ano ang August Tuesday na? 20. August 20. Okay, August 20. Yeah, I stand corrected. Kasi 31 na bukas eh. Yeah. Tapos na ang July. So hindi pwede July 23. Yeah. So August. Okay, thank you, Richard. Alright, so hi to Angelo de Guzman Malay, pinsan ko yan. Risha, Tansyoko, Borlong, Buntongan. Yeah, sorry. Alright, Risha. Hello, and Alejandro Menorca Malay, Pia Clasara, hello, Lynn Santiago, yan, mga nanonood sa ating Facebook Live, and who is watching us here in Very Good Live? Si Lance Edward. Hi, Lance, how are you? Hindi na tayo nakikita rito. At si John Patrick Campbell. Okay, so, alright, so now, what do we have to discuss today? I mean, sabi ko nga, I was inspired to talk about relationships because a lot of people, ito, kumbaga, this will be part of my workshop, no? So, hindi lahat i-discuss ko ngayon. Pero if you want to have a real stable relationship, kumbaga, gusto mong may forever, yan. This is what you have to do. If you have your partner right now, you have your loved one na kung saan ay, maganda naman yung takbo ninyo ngayon, pero ano ba ang dapat nyong gawin para manatili na maganda ang relasyon ninyo? Yan. Okay, number 1 is, eto, papakita ko sa mga camera natin. Yan. Understand that the other person is changing. Yan. Understand that the other person is changing. Okay. Ano ang ibig sabihin yan? You have to realize that people change. Hindi yan ang sinasabi natin na ay, nagbago ka na, hindi ka na katulad dati. Ayoko na. Kasi gusto ko yung dati mo, gusto ko yung noon, nung nagkakilala, una tayong beses nagkakilala.
So maraming ganyan eh. Sinisisi yung pagbabago ngayon kung saan ay parang hindi ka na katulad dati, hindi na ikaw yung dati kung kilala. So, ano ibig sabihin nun? Ayaw mo magbago ang tao. So, yan yung isang bagay talaga na ako. Pakita natin sa ating Facebook, understand that the other person is changing. Alright. So, ano ibig sabihin yan? Huwag niyong isipin o huwag niyo ilagay sa utak niyo na ang taong kasama niyo ngayon ay forever na pareho or mananatiling as is, as usual, or yung unang pagkakilala niyo na ganun pa rin siya hanggang ngayon. Kayo lang nga din nagbabago Bakit yung isa hindi? Okay. Di ba? Okay naman yung magbago Yun ang ang kadalasan nga na gusto mangyari ng mga ibang couples lalo na yung mga babae na nakikita nila dati na may mga masasamang bisyo yung napangasawa nilang lalaki. Sasabihin, naku, pag kinasal kami, mapipilitan magbago yan. Yan. Oo, pipilitin mo magbago sa anong paraan at anong gusto mo mangyari sa kanya. Kasi ang pagbabago niyan is basically according to whom? Sino yung susundin sa pagbabago na yun? According to you or according to the other person? Kasi ang pagbabago, kusa yan dapat Nagbabago ang isang tao dahil gusto niya magbago, hindi dahil magbabago siya para sa ibang tao. Yan yung isang bagay na hindi natin naintindihan Akala natin kailangan tayo magbago kasi yun ang hinihiling ng mahal natin sa buhay o ng mga ibang tao para tanggapin tayo. Samantalang ito yung pinakamaling concept ng ganyang klaseng iniisip natin, na I will not change because yun na nga, for others to accept me. I will only change if I feel I have to change myself. Dapat ganun ang iniisip nyo. Gusto ko magbago dahil sa palagay ko kailangan ako magbago. Pero hindi ako magbabago para i-please kayo. Dapat ganun ang maintindihan natin. Which is, ganun din kayo, kunyari mag-partner kayo. Alright. Ito nga ang aking, palagi ko sinasuggest Yung bawat couple na may nagsasama o magsasama pala, dapat maintindihan nyo ito. You are not in that relationship to make the other person happy. You are not in a relationship to make the other person happy. Ganon. Akala ko, kailangan mapaligaya ko siya o mapaligaya niya ako. Mali. You are not in a relationship to make the other person happy. You have only one responsibility. You are not responsible for the happiness of the other person. You are only responsible to your own happiness. Sa sarili mong kaligayahan. Ikaw lang ang magpapasaya sa sarili mo. And you cannot make another person happy. Why? Because you don't know what will make the other person happy in the first place. Mababasa mo ba yung mind niya? Alam mo ba talaga lahat-lahat ng gusto niya? You cannot make another person happy, but only yourself. So, ang maganda nito, kung dalawa kayo nag-usap to make one another, to make yourselves happy, ako mismo, I will make myself happy, ikaw mismo, you will make yourself happy, nagkasama tayong dalawang masayang tao, maganda ang pagsasamahan natin. Hindi yung ibabase mo yung kaligayahan mo sa ibang tao. Di ba ganyan nangyayari sa away yan Ayoko nang ginagawa mong yan. Hindi na ako masaya dyan. Naiinis ako sa'yo. Galit ako sa'yo.
Kung ganun, ayaw mo pala yun, bakit mo nagustuhan yung taong yun? Hindi naman siya dati ganyan ano rin sabihin, nagbago siya. Yun yung mga dapat natin maintindihan Nagbabago nga ang mga tao. Or, kung dati mo na nakikita sa kanya yan, huwag mong pipilitin baguhin yan. Kasi hindi mo na dapat responsibilidad yung baguhin siya. Kasi, the moment na tinanggap mo siya, wala ka na dapat iniisip na babaguhin. And besides, okay, alam niyo sa kamalayan, ito yung hindi rin alam ng karamihan Sa law of attraction na tinatawag natin, actually, you do not have this kind of way of attracting things or people into your life na kung saan ay akala natin, isipin mo lang kung ano yung gusto mo, yun ang ma-attract mo. Hindi ganun yan. Ano ang ibig sabihin? Ano ang ibig sabihin yan? You can only attract according to who you are. Kung anong pagkatao mo, o sino ka, ang ma-attract mong tao ay kapareho mo. Eksakto. You will get someone who is a mirror of you. Tignan yung mga naging karelasyon nyo ngayon. Bakit nyo sila nagustuhan? Hindi ba nga sa mga barkada-barkada, kaya kayo vibes sa mga magkakabarkada dahil parang pare-pareho gusto nyo, pare-pareho hilig nyo. Ganun din sa relationship na somehow you are compatible in so many ways or you like a lot of things in the same manner. So, ganyan lang nangyayari. Okay, anong kailangan nyo pang matanggap o maintindihan dun sa you attract only people according to who you are. You will attract exactly a person who is exactly like you. And not only that, hindi lang exactly like you. Exactly like you. Pati yung mga masasama sa iyo, yung mga ayaw mo sa sarili mo, ma-attract mo rin yan. Kaya nga, ano ang nakikita mong ayaw mo sa kapwa mo? Basically, nasa sa iyo rin yan Yun ang isang bagay na hindi naintindihan ng karamihan Na akala nila, ang kailangan magbago, yung isang tao, dahil ayaw nila yun. Samantalang, yung ayaw nila yun, nasa kanila rin. Kaya nga nila nakikita ang ayaw nila yun, kasi nasa kanila rin. Hindi mo mapupuna sa iba yan kung wala sa iyo yung bagay na yun. Alright. Yabang kong magsalita, akala mo may karelasyon ako. Actually, sa totoo lang, dati, ang dami kong karelasyon. Hindi ko naintindihan bakit ang gulo, minsan masaya, minsan hindi. Hanggang napag-aralan ko, ganito pala ito. So ngayon, somehow, nakikita ko na nangyayari na yung dapat mangyari nga sa buhay ko. Na-attract ko na yung mga taong na-attract ko na according to who I am. Na kung saan ay ako ay nagiging accepting. Kasi alam ko, na-attract ko ito dahil ako ito Yan. Kaya nga, kung ayaw mo yung na-attract mo yun, ikaw ang magbabago. If you want to attract a king, you have to be a queen. You want to attract someone who is intelligent, kailangan intelligente ka rin. Kahit pa paano, kailangan nagmamatch kayo Hindi naman exactly the same kind of intelligence, but basically intelligent in so many ways din. So, yan ang isang bagay na kailangan natin nakikita. Nagbabago tayo, nagbabago rin yung kapwa. Kaya nga, accept the fact that the other person is also changing. So, kung nag-change siya, ano siya? Saan siya nag-change? Kapareho mo pa rin ba? Kasabay kayo nag-change? Yun na nga ang kailangan nyo maintindihan Kapag nag-change siya, at hindi ka nag-change, hindi kayo nagsabay na magbago, may iwan yung isa. At then, nagsisimula ang karamihan ng away. Hindi ba kadalasan, kung yung asawa, nagkatrabaho, nasa labas palagi, yung misis palagi nasa bahay, ay iwan. So, ang daming pagbabago na nangyayari dun sa mister.
habang nasa labas siya. So, kumaga, itong si Mrs. naman ay nasa bahay lang, naiiwan. Ito, pag nag-umuwi, kadalasan wala silang mapag-usapan dahil magkaiba yung mga experiences sila, no? Unless, they share what happened to them. Or somehow parang they would just report exactly as to what happened to them, ganyan. At kumbaga parang okay, na-share niya yung nangyari sa kanya, ikaw na rin na-share mo. Tapos, gano'n lang, nag-usap kayo about what happened. Okay, so basically, gano'n ang takbo ng ating buhay. Sa isang relationship. Understand that the other person is changing. Alright, so okay, so susunod anong tawag dito? Ano ang kailangan nating makitang pagbabago? Isa pa, I'm just looking for my here so that I will not miss anything here. Okay, well, we are happy. Alright, okay. Susunod, yun na nga, medyo may kinalaman na ito doon sa binanggit ko nung huli. Kasi nga, yung isang, kunyari, yung mister, lumalabas, nagkakaroon siya ng mga panibagong pananaw o panibagong insights. Yeah. So, understand that the other person is gaining new insights. Yan ang dapat natin maintindihan. Understand that the other person is gaining new insights. Oops, mali ang spelling ko. Tama. Kala ko mali ang spelling ko. Is gaining new insights. Alright. Ano ibig sabihin? Understand that the other person is changing because of what that person is learning. A lot of people learn we learn a lot of things that are new while watching television, while reading some books, or through our experiences. So we gain new insights because of what we have experienced, or what we have learned, or what we have studied. And somehow, kailangan ay nakakasabay tayo sa pagbabago ng mga mahal natin sa buhay when it comes to the other person, gaining new insights. Sasabihin na, bakit ganyan ang pananaw mo? Dahil dati ito yung pinaniniwalaan mo, ngayon ito ka na. Dati pareho yung kwa natin. So, nagbago. Nagkaroon ng bagong pananaw. Kunyari, when it comes to beliefs, according to, for example, marami dyan, iba, when it comes to the religious faith, faith in religion, nagbago na yung isa. Dati, magkasama sila sa isang simbahan. Ngayon, parang ayaw na magkatid ng isa doon sa dati. Gusto na iba ng paniniwala niya. So, nagkaroon siya ng bagong insight. Anong gagawin mo ngayon? Sasabihin mo, hindi, kailangan doon ka pa rin sa dati. Huwag kang magbabago kasi yan yung inumpisahan natin na kung saan tayo nagsama. Kung hindi na nga siya masaya doon, nagbago na nga, anong gagawin mo? Pipilitin mo pa rin na kailangan ay magbago pa rin siya. Kailangan huwag niyang gawin yung ginagawa niya ngayon. So, that is another way of saying na you cannot change. Yeah. But if you will, gain this new insight, we have to understand that the other person is really changing and learning something else. Hindi mo pwede sabihin na kailangan wala ka nang baguhin sa sarili mo or wala ka nang dapat matutunan na bago. Kasi ito yung isang bagay na hindi pwedeng mangyari. Kasi araw-araw may mga bagong nangyayari sa ating buhay. And we get to learn
these new things by, experiences, or through studies, or through watching uh, uh, movies, or even sa media, sa television. So, ito ay isang bagay na kailangan maintindihan natin. You have to talk about it. You have to share it. Kung ano man yung mga nagbabago na sa'yo. Hindi mo pwede sabihin na, wala na akong pakialam sa kanya, basta ako, ito na yung paniniwala ko na siya, sa akin gano'n. Somehow, you'll not anymore understand each other. You'll become strangers. Yan ang mangyayari. Kapag hindi kayo nag-share as to what you have been learning, what you've been gaining in terms of your new insights. So, dapat sinishare pa rin ninyo yan. Whether kung tanggapin man o hindi, dapat ka tinatanggap palagi. Kasi hindi pwedeng sabihin na, wag mong paniwalaan yan, o wag mong isipin yan, wag kang ganyan, wag kang magbago sa ganyang pamamaraan. The mere fact that you have no control over the other person, we cannot really say, we cannot really do what we want them to do. No? So, yan isang bagay na pinag-aawayan palagi. So, gaining new insights. Kasi, hindi pwedeng manatiling hanggang dun level, sa ganun level lang yung partner mo, o ikaw mismo. Mapupor ka eh. Kasi sasabihin mo, bakit ganito lang ang buhay ko? Parehong ganito lang ang takbo. 5 years ago, ganito na ako. Later on, 5 years after, ganito pa rin ako. So, gusto mo magbago ang takbo. So, kailangan, meron kang new insights in terms of new learnings, new beliefs, new way of understanding what is happening. So, yan yung mga bagay na kailangan nating naintindihan, na tinatanggap natin, at ine-encourage pa natin, at sinusuportahan. At kapag hindi nyo naintindihan yan, at nainggit kayo, or nainis kayo, at nagalit kayo, chances are, you will not really see eye to eye anymore. You will more of separate from each other. So, yan ang aking nais i-share. Again, for my Facebook live audience, baliktad, no? Kanina, ngayon, understand that the other person is gaining new insights. Alright. So, ano tayo ngayon? Takbo tayo ngayon sa... May questions ba kayo? Kasi ayoko yung salita lang ako ng salita rito at nakikita ko naman nanonood kayo at sana ay nagpa-participate kayo, no? Alright, Benjamin Uy is watching. Vanessa Bihil is watching. Milet Shervo, Fortaleza Hauriga from Baguio City is watching. Je Espartero is watching. Aleph John Servo, hello. Len Dante Clarinho is watching. Philip Imperial Kimpo is watching. Ayan. Okay, so sa ating okay, walang pagbabago sa very good live. Okay, now ang tanong dyan is, gusto ba rin ito pinag-uusapan natin, or you might want to change my, ayoko lang baguhin kasi naumpisahan ko na. Tsaka, this is what I prepared for today. As a matter of fact, I had wanted to talk about this thing again and again kasi ang dami natin mga couples na talagang who would want to learn more about these things that we are talking about. Kasi what they have learned in the past is they were taught that we have to serve others, make other people happy, be subservient. Okay naman yun. Walang problema doon. Kaya lang, what about you? How can you now make yourself happy as well? And this is something na tinuturo ko nga, no? Na sabi ko nga, wala akong pakialam sa happiness mo, wala ka rin pakialam sa happiness ko. Ako lang ang magpapasaya sa sarili ko, ikaw rin ang magpapasaya sa sarili mo.
So kung ano man yung mga bagay na yan, gawin mo para maging masaya ka. At gagawin ko rin yung mga bagay na magpapasaya sa akin. So that pag nagsama tayo, para tayong masaya. Diba ganun dapat eh. Kaya tinuro sa atin eh, hindi, kailangan paligayahin mo yung kapwa mo. Eh ikaw, nakalimutan mo sarili mo. Hindi mo na ginagawa yung mga bagay na magpapaligaya sa iyo. Hindi mo na nagugustuhan yung sarili mo dahil naiinggit ka na sa ibang tao na masaya, tapos ikaw ay hindi. As a matter of fact, may question nga sila eh. Ano ba mas gusto mo? Ikaw ang minamahal o ikaw ang nagmamahal? Yan, magandang tanong yan eh. Ikaw ang nagmamahal o ikaw ang minamahal? Marami nagsasabi, gusto ko ako yung minamahal. Kasi nga naman, syempre, ikaw ang binibigyan ng favors, ikaw ang inaalalayan, ikaw yung binibigyan ng importansya, ganyan. Alright. You know, love, how love works is this. Well, love is what? Ano kung talaga tutuusin mo? Ano ba talaga ang function ng love sa buhay natin? When you say, I want to love others, what do we really mean by that? When we say, I have to love others, not only I want to love others, but I have to love people. No problem with that. Because we are made out of love. God is love. And if you are not in alignment with God, who is love, we are now separated from that love. So if you're separated from love, what happens? You have fear, hatred, loneliness. Yan ang mga bagay na iiral sa buhay mo dahil you're not in love or you're not loving at the moment. But the moment you are a loving person, you know, a loving person understands a lot of things, is so generous. As a matter of fact, sa Bible, ang haba na, ang dami yun. If you will enumerate all those things. But what is important is, when we love, di ba tayo ang masaya? Kaysa yung taong, oo, minamahal nga siya, pero yung taong minamahal, hindi naman niya minamahal yung nagbibigay ng pagmamahal sa kanya. The only person who is happy is the one loving, actually. Although yung isa, sasabihin na, okay lang, at least ako binibigyan na ng attention, ako yung binibigyan ng mga regalo, ako yung binibigyan ng pansin, na kung saan yung oras niya ay binibigyan sa akin. So parang, alam nyo, I was accorded that kind of love from people I did not like. And I was not happy. Naiinggit ako sa kanila. Sabi ko, sana ganyan din ako. Sana ako yung nagbibigay ng pagmamahal. Kasi alam ko, ang masayang tao yung nagbibigay ng pagmamahal. The thing here is, ito yung nangyari. Ito yung nangyayari sa atin. We were taught how to love others. And we were not taught how to love ourselves. Kumbaga, in passing lang yung ourselves. Para bang, love your neighbors. Nawala yung as thyself. Dapat ang importansya nga you have to first love yourself. Because you cannot love another person unless you have love in your life. Love in yourself first. So, yun ang isang bagay na kailangan natin maintindihan. Alright. So, ito na yung susunod. Understand that the other person is changing directions. Understand that the other person is changing directions. Okay. Akala natin kasi, ang tawag dito, buhay, ay parallel palagi sa kapwa, sa kasama natin, sa karelasyon natin, na kung saan ay para bang sabay palagi.
ang nangyayari talaga sa atin is nag-iiba-iba tayo ng direction. Hindi halos pareho ang direction natin. As a matter of fact, ano tawag ito? Okay. Before I Richard, tulungan muna ako. Yung aking ano ko, hindi ko pa nakikita yung aking video sa i-share mo nga kung makita mo na yung video ko dyan at i-share mo lang sa wall ko. Pakilang. Thank you. Alright, so understand that the other person is changing directions. Alright. Understand that the other person is changing directions. So, yan ang dapat bigyan natin ng pansin ngayon. Ano na ang direksyon ng buhay mo as compared to the direction of your partner? Yeah. Understand that the other person is changing directions. Alright. So, ang tanong dyan is, tayo ba, alam natin yung direction natin? Oo, yan. Ang sabi ko sa buhay. Yeah. Kasi yung audio ko doon sa sige, ako na mag-ano nito. Thank you. Ano na ang direksyon ng buhay? Okay. Pasensya na kayo. I'm just trying to be a one-man director and host at the same time. So, na-share mo rin sa ano ka? Hindi pa? Alright, anyway. Sige, ako na mag-share. Okay. Alright. So, ito, dali lang. Medyo may inaasikaso tayo dito. Paano naman as a matter of fact, kanina pa ako dito matatapos ang programa ko. Ngayon ko lang naalala, hindi ko pa na-share pa sa aking wall itong Very Good Life portion, no? Video rather. So, pero ito na yun. Nandito na siya sa aking wall. So, dito na tayo ngayon makakapanood. Yan. Alright. So, ang tanong niyan is, what direction are we taking? And is your partner supportive of your direction? Okay, for example na lang, anong direction mga plano nyo sa buhay. Ano ang mga bagay na ginagawa ninyo na halos, okay, at this point, meron kayong pinag-usapan na ito. Pero meron ba kayong mga plano na at this point in time, hindi kayo pareho o salungat sa plano mo, yung plano niya. Like for example, if one partner wants to go abroad, ikaw ay ayaw mo siya paalisin, ayan. That is one example of this kind of topic now that we're talking about here, changing directions. Nagbabago ng isang tao na gusto niya mangyari, eto. Samantalang yung isa ay gustong itong direction niya. And that's being literal about it. But that is exactly the best way to explain this. No? Dapat, kung ano ang direksyon ng kapwa mo, mahal mo sa buhay, suportahan mo. Huwag mong babaguhin. Huwag mo sasabihin, hindi, ayoko yan. Hindi, iba na yan eh. Hindi na yung pinag-usapan natin eh. Hindi na yan yung gusto ko eh. Kung sabihin niya, ito na yung gusto ko eh. Pag gumano na siya, ano ang gagawin mo? Dapat maintindihan natin saan lang gagaling nun. Many of the problems that we always encounter in terms of this relationship issues is that we never get to talk about what would make us happy. Kunyari, okay, in your love life, in your sex life, if we go more intimate, kasabihin nyo masyado akong santo rito. Hindi ako santo. I can talk about these things because basically, wala sa aking bawal dito. No? Sa love making nyo, ang tanong dyan is, pwede ko usapan ba rin kung ano yung magpapasaya sa'yo at kailangan yun ang gawin niya para sa'yo or alam niya dapat na ito ang pag ginawa mo ito sa akin, masaya ako. Ganon din ikaw. Ano yung gusto niya? Ano yung magpapasaya sa kanya? Have you discussed that? Or wala lang. Pag nag-ano kayo tapos na, para bang wala.
naman ang nangyari. Hindi, may isang taong hindi masaya, may isang taong masaya, or pareho hindi masaya. Depende. So, basically, napag-uusapan ba ninyo ang bawat bagay sa buhay nyo? Ano yung mga under sa utak nyo? Ha? Dinidiscuss ba nyo? O mas open kayo sa barkada? Kadalasan mas open tayo sa mga barkada kaysa sa ano natin sa asawa natin Ang tanong dyan is, bakit ganon? Bakit hindi nyo ma-open up? Samantalang kayo ang dalawang palagi magkasama. May takot ba yan? Ha? Kasi baka magalit or baka mabastusan sa'yo dahil sabi mo, baka mawirduhan sa'yo. But hindi. Dapat open na lahat yan eh. Hindi na dapat nagiging hadlang yung mga bagay na lalo na pagdating sa sex. You have to be really very intimate with each other. Walang tinatago. Walang agenda na hindi alam ng isa. Dapat alam. Oh, eto na nga. Kung gusto mong makipag-date sa iba, kunyari, kasal na kayo, kasal na. Ito na yung point na dapat kayo lang dalawa eh. Pag sinabi nung asawa mo sa iyo, pwede ba akong makipag-date sa iba? Ano sasabihin mo ngayon? Siyempre, pipigilan. Magagalit ka. Tapos siyempre, gusto mo pigilan. Kung sabihin na talaga na, okay, anong mas gusto nyo? Magpaalam o gawin na lang yon na hindi nagpaalam at madidiscover nyo later on na ginawa pala niya na yung bagay na yun na ayaw mo. Di ba mas maganda kung nagpaalam? At least kung nagpaalam, pwede mo pa ma-prevent eh. Bakit? Pag sinabing, pwede ba ako makipag-date sa iba? Sabihin mo, bakit? Ano ang problema ko? Bakit may problema ba sa akin? Ano bang ayaw mo? Ano bang kulang? O at least, siguro, doon pa lang makikita mo na kung may problema nga. Bakit siya unang-una makikipag-date sa iba? Kung talagang yun ang magiging problema. Bakit siya maglilihim na makipag-date sa iba? Ibig sabihin, merong kakulangan sa isang relasyon. Merong hindi kayo nagkakatugma sa nangyayari sa inyong relasyon. So, ang tanong dyan is, nag-uusap ba kayo? Pinag-uusapan pa ninyo talaga lahat-lahat? Are you that open to each other? Kasi kung hindi, chances are, mapupunta nga sa iba ang mga mahal nyo sa buhay. Dahil they would actually look for comfort or for ang tawag dito, mas yung understanding sa ibang tao. Dapat hindi nangyayari yun. Dapat sa inyo nga nagmumula yung ganung pang-unawa. Kaya lang, kung hindi mo na siya maunawaan, mas naunawaan siya ng ibang tao, doon na nga nagkakaroon ng problema. So, ayan ang mga bagay na kailangan nating pag-usapan. Are you understanding that the other person, do you understand that the other person is changing directions for that matter? Kasi nakakasawa kung pare-pareho lang palagi. So, ibig sabihin yan, kailangan may novelty, may pagbabago. Kung ang pagbabago, hindi ka sumasabay o hindi na ninyo na-address dahil hindi nyo na pag-uusapan, yung tao pa lang yun, gusto, ito na. Ikaw, gusto mo dun sa dati pa rin. So, ano mangyayari? Madidiscover mo na lang na meron na pala pinupuntahang ibang lugar yung mister nyo o yung misis nyo for that matter. Hindi naman porque ang lalaki lang, akala nilo, lalaki lang ang kuwan. Bakit? Ang babae ba, hindi kayang gawin yung ginagawa ng mga lalaki? Kaya rin na. So, wala tayong dapat anuhin dyan na gender, ano lang na sa mga lalaki lang may problema, no? Kadalasan nga, a lot of times, because ang akala ng mga kalalakihan forever loyal sa kanila yung asawa nila dahil babae sila, na hindi sila ganun katulad nila.
You're in for a surprise later on. No? So, pag na-discover lang yun na, uy, meron na palang sa aking asawa. Ayan. Magiging ko na kayo. Magkakaroon na kayo ng talagang big marital problem. Na kung saan ay baka hindi na ninyo maibalik yung direksyon na yun sa dating magandang pagsasamahan. Ha? Okay. So, ito na nga. Ito mga pinag-usapan natin related sa isa't isa. So, last ko, kasi matatapos na rin tayo eh. Siguro, last 10 minutes natin, ito na lang pag-usapan natin. The other person is awakening. Ito na yun eh. Yung kanina, lead in yung last example ko, leading na ito dito eh, to new needs. Lahat tayo may mga pangangailangan. At yung mga pangangailangan natin noon, ito ay nagbabago. Hindi forever kung ano yung dati nakagisnan, yung pa rin. So understand that the other person is awakening to new needs. So we have to be able to understand that my partner is awakening to something else. Tumatanda tayo, we are growing, we are developing, we are experiencing a lot of things na kung saan ay, yun na nga, nagbabago na yung mga pangangailangan natin. Ano mga bagay na yan? Yung mga, katulad na lang, pagdating sa sex uli. Imagine having that kind of position. Kung yung sexual position nyo, palaging ganun na rin from your honeymoon up to 20 years after, ganun pa rin ang style nyo, isa lang ang style nyo. Siguro nakakasawa kayo talaga. So, I'm just really shocking you. So, yan. Understand that the other person is awakening to new needs. Yan. Alright, so, yan ang ating siguro magiging last one for this night. No? Ano yung mga new needs na yan? Kasi hindi pwede sabihin mong hindi nagbabago nga ang mga pangangailangan natin eh. Lahat tayo may mga bagong pangangailangan. Mga bagong makakahiligan. Yung mga bagong may enjoy. So, we have to keep on experimenting. We have to keep on finding out what would truly make us happy. Na kung saan ay never ending yan eh. Akala natin, ito lang yun eh. Kilala ko na yan. O alam ko na yung gusto ko. Actually, hindi natin alam. The moment you open the internet, ang dami mong makikita ron na bagong ideas, bagong mga concepts na kung saan ay parang, uy, sarap subukan ito Bakit hindi natin subukan? Kaso sasabihin mo, kakahiya parang para sa bata lang yan. Hindi na tayo bata yan, magbibigay ng problema. So, ang tanong dyan is, bakit natin gagawin na para bang tayo ay mananatili na gano'n na lang, na hindi na tayo nagbabago. Kung saan ay nakita natin na ang mundo ay talagang grabe ang pagbabago. Tapos tayo ay nananatiling pareho. Hindi na pwede yan. So, ang tanong ko sa inyo is, ano ang dapat nyong bigyan ng atensyon ngayon? Ano yung mga new needs natin? Like for example, 10 years ago, alright, iba yung mga pangangailangan natin, iba yung mga gusto natin magawa, mangyari o makamit. 10 years after, ngayon, ano na yun? Masabihin mo, simple na lang buhay ko. Alright, actually, ganito lang yan The moment we stop thinking of what we want to do na bago or na something new, dyan ka na magkakaroon ng talagang
masasabi natin crisis sa buhay mo. Marami sa nagkakaroon ng midlife crisis ay dahil ganyan ang iniisip na ayaw nilang magbago, ayaw nilang sumubok sa mga bagong pamamaraan, ayaw nilang magbigay ng bagong parang ginagawa nila, no? Na challenge. Ayaw nila i-challenge sa sarili na sa mga bagong nangyayari. Dapat sa ganitong panahon, ang palagi natin ngayon iniisip is, what is it that I still want to do? If you will look at your bucket list, nung tayo ay bata pa, let's say, nung bata, literally bata tayo, mga 7 years old, 5 years old, ganyan, up to 10, ganyan, up to that time we became teenagers, we had dreams. We wanted to do a lot of things. We wanted to have or experience many of those things that we were dreaming of when we were young. Nagawa na ba natin yan? Pag sinabi mo nagawa mo na yan, pag sinabi mo hindi mo nagagawa, bakit hindi mo gawin ngayon? Kasi lahat ng mga ginusto mo noon, nananatili yan, nandiyan pa rin na parang kailangan mo magawa o mangyari sa buhay mo. We have to be able to experience still those things or those dreams that we actually dreamt of or what we wanted or desired when we were still young. And kung sasabihin mo ngayon, ay wala na kasi matanda na ako or eto na, tawag dito, may asawa na ako, hindi ko na kaya gawin yan. Kaya nga yung mga sabi nga ng iba huwag kayo mag-aasawa kaagad. Kasi pag hindi pa kayo sawa sa pagdadalaga o sa pagbibinata, chances are, it will actually remind you at your later age, kung saan ay para bang sasabihin mo na, kung saan ito lalabas ito Ito yung mga ginagawa mo na dapat ginawa mo noon Kaya lang sabi mo ngayon lang ako nagbibinata or hindi ako hindi ko na-experience yung pagdadalaga ko noon o yung pagbibinata ako noon. Maraming ganyang kaso. Na kung saan ay doon na sa huling stage of their life, doon na nila ginagawa yung mga dati lang. Hindi ginagawa. Masama ba yan? Hindi. Actually, kung sa totoo lang, kung pag-uusapan ninyo mag-asawa, sasabihin mo, this were my plans before. I wanted to do these things. So sasabihin mo dapat, sige, supportahan kita dyan. Gawin natin yan. Why not? I mean, I will support whatever dream that you want to really now achieve or to become a reality. Dapat ganun Hindi yung, wala na yan, kalimutan mo na yan, hindi na pwede. You know, that would really make our lives miserable. Kaya nga, ang tao ay palagi merong desire. Kasi yan yung nagbibigay buhay sa atin Kadalasan, yan ang nagbibigay ng lakas sa atin na magising, tumayo sa umaga, from bed, para lang, to go about what we want to do. Because we want to really experience a lot of new things as well. Not only new things, but even the old dreams that we never really experienced or for that matter na naging reality. At dapat ngayon anuhin na natin yan. That's why I keep on posting the things that I used to do or the things that I never did in the past, tapos ginagawa ko uli ngayon. So, sabi ko, bakit hindi? Pwede pa rin So, bakit ko sasabihin sa sarili ko, hindi ko nagagawin na dahil tanda na ako Sino ba tumatanda? Wala namang matanda rito. As a matter of fact, ngayon Kalabaw lang po. Kalabaw lang ito. Pero kalabaw ngayon bata na rin Sabi nga, 80 is the new 40, sabi nga. So, ibig sabihin, kung bata pa tayo ngayon. At in this day and age, ang mga katawan natin, hindi na ganun kahina. We have all the opportunities to actually make ourselves really
healthy and strong, and ang dami dyan mga gamot, or not exactly gamot, but mga pagkain, o mga minerals, o yung supplements na pwede natin inumin para lang talaga lumakas tayo. So, hayaan nyo, gagawa ako ng mga bagay na maiinom nyo na para talagang tuloy-tuloy ang lakas ninyo. yung Kamalayan coffee ko, yan, lalabas na yan by next month, this August, the Kamalayan coffee, which will actually make your mind stronger. Kasi if your brain is really active and talagang kumbaga marami kayong ang takbo niyan palaging may nangyayari o may iniisip, chances are marami kayong magagawa. Kasi it's all about beliefs. It's all about all about attitude or yung mindset natin. So, yun lang naman ang baguhin mo. The moment, pa rin yan, well, tuloy-tuloy ang ating kaligayahan. So with that, I'd like to say thank you. Thank you for watching our episode for today of Feel Good with Tato here at Wow Very Good Life. I hope you really would feel good. No? Kasi ito lang naman ang gusto kong mangyari sa buhay ninyo. But before I go, I'd like to say hi first to some people here who are watching. I'd like to say hi to Princess Miriam Kiram. Sabi niya, pupunta siya rito. Anyway, there's always next week. Reynaldo Arteola Hayag, hello. Oh, Roda Ann Guzman, hello. Kamusta na ang Baguio? Jonjo Trinidad, kamusta ka na, Jonjo? Tina Gonzalez, Ginto, kamusta na? Ikaw ba Tina Gonzalez? Ikaw ba Tina Gonzalez? Nakilala ko nun sa channel 13 noon? Or, sabay, common yung Tina Gonzalez, Ginto, ayan. Benjamin Singson, and Pompey Livinia, dating Yusek, ng SSS Pompey sa Cagayan de Oro, and Benji Uy. Alright, kasama ko dati sa WADAB sa aking kwan. So with that, I'd like to say thank you really for watching, and well, till next week again. Okay, I'd like to say hi again. Wala na pala. Well, of course, to Lance Edward. Okay, with that, I'd like to say, magandang kamalayan sa inyong lahat, at manatili tayong masaya palagi sa ating buhay.